Galing talaga ni Idol! Hello guys! So magandang araw po sa ating lahat. Ganon din po sa inyo mga ka-idols ko. At maraming salamat guys sa walang sawang pag-support niyo po sa ating Idol Mariano at sa lahat po ng mga reactors ng Mardi po. Maraming salamat po sa inyo. Guys, ngayong araw na ito, mag-react po tayo guys na isa pong napakagandang himig ng awitin na nagmumula po kay Idol Mariano at ang kanyang kasama. Sobrang galing nila guys. Samahan niyo po ako guys. Let's do this. Yun o! Galing talaga ni Idol! Yan ang sinasabi ko sa inyo guys, na pag kumanta si Idol Mariano talagang inihatid niya talaga sa atin lahat na maramdaman natin yung mensahe ng awitin. Idol, napakagaling mo talaga at yung kaya ang kasama mo. Congratulations sa inyong dalawa. Galing. Galing talaga. Yun no? Galing. Grabe guys, ano? Yung reaction ng mukha guys, talagang walang kahirap-hirap tingnan. Yung expression ng mukha ni Idol Mariano pag kumanta, wala man lang talaga kahirap-hirap. Sobrang husay mo Idol. Grabe, pagpalain ka ng Panginoon. Ako, nung sa kanya'y nakita mo, salamat at ika'y minsa'y naging parte ng buhay ko. Alam mo ba na minsan mo rin nakulan Yun, oh! ang mundo? Grabe. At kung hindi mo para sa atin ang tadhana, ipagdarasal ko na hindi ka nasas. Guys, yung pag gano'n ni Idol Mariano, yung ipagdasal ko, yung word na yun. Alam mo kasi guys, din lang taga ako nabubuhay sa pagdarasal sa Panginoon. Kaya Idol, talagang ramdam na ramdam ko yung puso mo. Napakabait mong tao. Napakabait mong bata. Congratulations sa bawat ginawa mo. At ika'y liligaya kung hindi man tayo sa huli, ay tatanggapin ko Oh, ang linis. tuyang lalayo. Kung kailangan sa ay sabihin mo, Yun oh, galing. at bibitawan ka na lang. Guys, yung pag, ano mo guys, si Idol Mariano, pagka alam mo na binibirit niya, tumataas yung boses niya. Nakikita mo yung musa, yung galing. Yung linis ng boses niya. Grabe. Kung iyan ang ikakaligaya ng puso, minsan hindi nabubura sa alaala. Yeah. Mga araw na kasama tayo ay nasa simbahan, at nangakong ipapanalo ang relasyon natin hanggang dulo. At tayo'y bubuo na pamilya sa isang bubong ay magsasama. Ngunit wala na, oo wala na, inaasahang pagtunog ng kampana. Yes! Dito sa altar, sa'yo'y kasal ay maglimistulang panaginip na lamang. At ngayon
Galing. Ang dali lagay sa... Sino kayang gumawa ng kantang ito? Ang ganda ng ano eh. Ang ganda ng mga mensahe ng awit. Ang ganda ng pagkakasulat ng kantang ito. Congratulations. Ay tatanggapin ko at tuluyang Yes! Galing. kailangan sa sabihin mo. Yan guys. Yan guys ba? Yan guys, pagbirit niya ng ganun, lalong tumitining yung boses ni Idol Mariano, lalong gumagaling siya. Kung sinong batang to? Lagi ka kaligaya ng puso ko sa uli. Ay tatanggapin ko at tuluyang Yes! Galing! Okay. Congratulations, Idol Mariano. Reaction for today. Hanggang doon na po tayo ang ating reaction for today. Maraming salamat guys sa pagsama nyo po sa aking pag-react po. Congratulations Idol Mariano at inyong kasama. Napakahusay niyong dalawa. At sana po ay marami pang awit at marami pang ihahandog nyo sa ating mga kababayan na mga awiting Pilipino. Congratulations again and God bless you and more power of your family. Guys, maraming salamat guys sa bawat suporta niyo po sa aking channel at pagmamahal niyo po sa mga reactors ng Mardi. Kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Mabuhay ka, Idol Maria.